nating ingredients sa paggawa ng cabbage rice. So, una, yung repolyo natin. Ginayat ko lang siya ng maliliit, pero mas maganda kung may blender or food processor kayo para mas maganda yung cabbage na kakalabasan. Then next, yung pork giniling natin. Then yung egg. Scramble natin yan mamaya. Tapos sibuyas. Bawang. Siling panigang, optional lang to. Salt tsaka pepper. Pag mainit na yung pan natin, maglagay tayo ng oil. By the way, yung ginamit kong oil dito is coconut oil para mas healthy. Then, naglagay na tayo ng bawang. Igisa lang natin ng konti. Pag medyo na-toast na natin yung bawang, ilagay naman natin yung sibuyas. Then, yung green chilies natin. Medyo gusto ko kasi na maanghang kaya nilagay ko siya. Pero kung ayaw nyo, pwede nyo naman tanggalin. Then, i-add na natin yung pork natin or yung giniling. Then, gisa lang natin siya ng konti. Kapag nagisa na natin ng ayos, ilagay naman natin yung repolyo. Then, season lang natin ng salt and pepper. Then, ilagay na natin yung itlog natin. By the way, pwede kayong maglagay ng bacon dito or yung mga fatty foods. Kasi sa keto diet, mas ma-fat, mas maganda, mas healthy para sa kanila. Kapag nahalo na natin ito maigi, pwede na natin siyang iserve. Happy eating and keep healthy! Thank you for